napakadilim ang gabi. Ang tinging liwanag ay nagmumula sa buwan at sa ilang ilaw na nakakalat sa kalawan. Ang malakas na hangin ay umaampas sa mga puno, lumalika enerhe ganino na tila sumasaya sa lupa. Sa gitna enagram, kagubatan isang, nagisang excavator, ang nakatigil, ang malaking braso nito ay nakabitin, nang walang gala, kung iko ay nararoon, mariroon, mo ang mahining, ingay enehe, radyo na nanggagaling, sa lupe, enehe, excavator, isang boses, ang nagsasalita, sa Filipino, nagbibigay ng dandan lang, manggardon sigurajan, mongindi mo, tatamahangi mikya, igat, enehe, puno. Kailangan nating panatilihing bo ang lugar na ito si Mang Cardo, isang mayedad na lalaki na may magaspang, na mahya kami, o temaka na puno enehe karanasan, ay sumagot sa radyo. Kentindihan? Kayo, boss. Ginagawa ko ang aking makakaya. Ang kanyang boses ay bahagyang nanginginig hindi, lamang dahil sa lamig, eneka, Kobe, kundi, dahil din saya. Kawan alam niya na ang trabahong ito ay hindi lamang tungkol sa pagukay enehe lupa. Ito ay tungkol sa pag-aanap enehe isang bagay na may malaking kalagaan. Ilang linggo nang nakalipas nang dumating ang mehea lalaki mula sa longsa. Sinabi nila na mayroon silang pahinshalot mula sa gobyerno upang magukay sa lugar na ito. Sinabi rin nila na mayroon silang impormasyon na may nakobeng na isang mahalagang bagay sa lupa. Hindi nila sinabi kung ano ito, nuganet na galak sila enehe, malaking alaga enehe pera para sa sinumang makasyalong sa kanila. Si Mang Cardo na nanggangailangan enehe pera upang suportan ang kanyang pamilya ay sumanggayon na tulungan sila. Ngunit habang tumatagal, lalo si Jang nakakaramdam enehe pag-aalala, may kakaiba sa engel lalaki nito. May madilim saya kanilang, mehe mataizang, uri enehe, kasakiman na nagpaparamdam. Sa kanya, enehe hindi komportable. Nang biglang naramdamang ni Mang Cardo na may tumama sa kanyang excavator. Isang matigas na bagay. Itinigil niya ang makina o tete, bumaba upang tingnan kung ano ito. Sa liwanag ng kanyang flashlight, nakita niya ito isang Rebulto. Isang Rebulto enehe Birheng, Maria Ansialing, Elena ay isang simpleng mabaha mula sa isang maliit na barangay sa probinsya NG Laguna. Ang kanyang buwa ay umikot sa kanyang pamilya ang kanyang asawa, si Tatay Julio isang magsasaka, Ote ang kanilang dalawang anak, sina Miguel o Tete Sofia, ang kanilang buhay ay hindi madali. Ang kita ni Tatay Julio ay sapat lamang upang matugunan ang kanilang pangarah-warahu na pangangailangan. Madalas, kailangan nilang magtipid upang may pangtusto sa pag-aral enehe kanilang mehe anak, kajumpaman sa kabila enehe kanilang mehe paghirap. Ang pamilya ni Haling Elena ay kilala sa kanilang malalim na pananampalataya. Bawat linggo, hindi sila nakpapaliban saya pagtungo, saya simbahan upang magsimba. Si Haling Elena ay aktibo rin sa mga gawain enehe simbahan, tumutulong sa paglalinis at pagalinis emeha, bulaklak sa altar, ang kanyang pananalik sa Diyos at sa Birheng Maria ang siyang nagbibiga, isa kanya enehe lakasyupeng harapin ang pagsabak sa buhay. Si Miguel ang kapenganay ay isang masapag na estudyante, pangarap niyang makapagtapos enehe pag-aral at makanap, enehe magandang trabaho upang makatulong sa kanyang mga magulang. Si Sofia naman, ang bunso ay mahilig sa sining. Madalas siyang gumoy at magpinta sa kanyang kwaderno. Pangarap niyang maging isang sikat na artista. Isang raw, abang nagluluto, si Haling Elena enehe kanilang
pananggalian, biglang siyang nakaramdam matinding sakit sa kanyang dibdib. Nahirapan siyang huminga o halos hindi makatayo. Agad siyang dinala ni Tatay Julio sa pinakamalapit na ospital. Pagkatapos ilang pagsusuri, nalaman nila na mayroon siyang malubhang sakit sa puso. Ang balita ay nagpabagsak sa kanilang mundo. Ang gamutan ay magastos o hindi nila alam kung saan kukuha ang pera. Sinubukan nilang umingi tulong sa kanilang kamag-anak o kaibigan, ngunit hindi pa rin sapat. Ang kanilang sitwasyon ay tila walang pakasa. Sa kanilang munting tahanan mga dingding ay tila sumisikip, ang meganino ay umahaba sa paglubog araw. Ang bawat paghinga ni Haling Elena ay isang paalala kanilang kinakaharap. Ang amoy nililutang bigas ay tila walang lasa. Ang kulay larawan sa dingding ay tila kumukupat. Si Tatay Julio sa kanyang pagod na katawan ay hindi tumitihil sa pagtatrabaho o sa bukid. Ngunit ang bawat pagatanim, bawat pakaani ay tila walang saysay. Sa harap ang kanilang krisis, ang nyiri kanyang anak ay tila naglalaw, napapalitin, ang pagalala takote ay gabi, bago matulog, lumapit si Sofia sa kanyang hina, inabat niya ang kanyang kwaderno at ipinakita ang isang guhit. Ito ay isang larawan, Birheng, Maria Napotolijoren, manga ang inay sabi ni Sofia ipanalanjan natin kay Mama Mary na gumaling ka magayakap silang nanalangin. Ang kanilang megatinik ay nanginginig, ngunit ang kanilang pananampalataya ay matatap. Nang sumunod na araw habang naglalakad, si Miguel pauwi mula saya paharalan. Nakita niya ang isang poster na nakadikit sa isang pader. Ito ay isang anunsyo tungkol sa isang bagong proyekto construction sa kanilang lugar. Kailangan nila manggagawa o ang suweldo ay malaki, hindi nagatubili si Miguel. Alam niya na ito ang pagkaton na makatulong sa kanyang pamilya. Nag-apply siya para sa trabaho at agad siyang tinanggap. Ang proyekto ay isang malaking pagukay para sa itatayong gusali. Araw-araw nagtatrabaho si Miguel kasama ang iba pang manggagawa, Nakahukay, lupa gamit, ang mga mabibigat na ang trabaho ay mahirap at nakakapagod, ngunit hindi siya sumuko. Alam niya na ang bawat pawis o sakripisyo ay para sa kanyang ina. Isang haraw abang naguka, si Miguel biglang tumihil ang kanyang excavator. May tumamasaya, matigas na bagay, bumaba siya upang tingnan kung ano ito. Sa kanyang pagtatakaw, nakita niya ang isang Rebulto Birheng. Maria ang Rebulto ay gawa sa lumang kahoy, bahagyang natatakpan, nengrem putik, ang gunisa, kabila na ito. Ang ganda na ito ay kitang-kita. Si Miguel ay lumot nanalangin. Nang gabing ihon humuwi, si Miguel na may nanggiti sa kanyang Miguelavi. Nakita niya ang Rebulto sa kanyang pamilya. Nagulat o natuwa sila. Inilagay nila ang Rebulto sa kanilang altar at sumasimasilang nanalangin. Pagkatapos ilang humay kakaibang nangyari. Nagsimulang bumuti ang kalagayan ni Haling Elena ng kanyang sakit ay hantayanting nawawala. Hindi makapaniwala ang kanyang doktor. Sinabi nila na ito ay isang himala. Ang balita tungkol sa himala ay kumalat sa buong barangay. Maraming tao hang dumating sabay ni Haling Elena Yupeng makita ang Rebulto, Maria Chila ay nanalangin at nagpasalamat sa Diyos ang naganit. Indilat ay naniniwala
sa imala. Maraming tauhang nagduda at nagsabing ito ay isang simpleng pagkakatan lamang. Sinabi nila na ang pagling ni Haling Elena ay dahil sa kanyang gamot at hindi dahil sa Rebulto. Isa sa emega nagduda ay si Kapitan Thomas Han, Kapitan Enegram, kanilang barangay. Siya ay siyang practical na tao at hindi naniniwala sa SMG Imala. Sinabi niya na kailangan nilang investigahan ang pinagmulan NG Rebulto bago sila magpasya kung gito ay isang tunay na Imala o hindi. Ngunit hang pananampalataya NG pamilya ni Haling Elena ay hindi naitinag. Alam nila siya kanilang mekea puso na ang Rebulto NG Birheng Maria ay isang regalo mula siya dilo sa note ang himala na nangyari kay Aling Elena ay isang pechine kanyang walang hanggang pagmamahal. Si Padre Miguel ang kura paroko ng kanilang simbahan ay isa ring naging interesado sa kwento. Bagamat maingat siya hindi niya may tatangi ang positibong epekto NG Rebulto sa komunidad. Mariming daw engno nagbalik club saya pananampalataya o teang simbahan ay napuno NG mga deboto ay haraw nagpasya si Padre Miguel na bisitain si Haling Elena at ang kanyang pamilya. Gusto niyang makita ang Rebulto at marinig mismo ang kanilang kwento. Pagdating niya sa kanilang bahay, sinalubong siya ng guminit na pagtanggap ay pinakita sa kanya ang Rebulto at naramdaman niya ang isang kakaibang kapayapan sa kanyang puso. Haling Elena, sabi ni Padre Miguel, ang inyong pananampalataya ay isang inspirasyon sa ating lahat. Ang Rebultong ito ay mahari ni siyang tanda mula sa Diyos sa nuganet. Ang tunay na Imala ay ang pagmamahalote pagkakaisa NG inyong pamilya. Nuganet sa kabila NG emaga Imala te pagpapala, mayroon pa ring anino NG pag-alala sa puso ni Miguel. Alam niya ng proyekto NG Construction ay magpapatuloy o teeng lugar kung sang nata puang ang Rebulto ay malapit ng matabunan. Muli, natatakot siya na ang Rebulto ay muling mawala o teeng Imala ay makalimutan. Kailangan niyang gumawa ng remisang bagay. Kailangan niyang protekta ang Rebulto at ipalam sa lahat ang tungkol sa Imala NG Birheng Maria. Nang sumunod na araw bumalik si Miguel saya trabaho, ingunit sa halip pinamagukay. Nagpunta siya sa kanyang supervisor o te humingi NG paintulot na magtayo NG, isang malit na kapilya sa lugar kung saan natakpuhan ng Rebulto. Ang kanyang supervisor ay nagulat sa kanyang kailingan. Sinabi niya na hindi ito posible dahil labag ito sa kanilang kontrata, ngunit hindi sumuk. Si Miguel ipiniluwanig ni Jahang kaalagaan NG Rebulto o tehang Imala na nangyari kay Haling Elena. Sauli, nahantik ang puso NG kanyang supervisor. Pumayak siyang magtayo NG kapilya, ngunit sa isang kondisyon ang kailangan ni Miguel na mangolekta NG Megay, donasyon mula sa Megay, tao hupang matustusan ang pagteteo. Hindi nagotubili si Miguel. Alam niya na ito ay siyang mahirap na gawain. Ngunit tanda si siyang gawin. Ang lahat para sa Birheng, Maria sa tulong, NG Kanjang, pamilya at mga kaibigan. Nagpunta si Miguel sa bawat bahay sa kanilang barangay humihingi ng donasyon. Maraming tao ang nagrigay NG kanilang tulong, abang ang iba ay nagduda at tumangi, ngunit hindi sumuko si Miguel. Alam niya na ang Diyos ay nasa kanyang panig sa paglipas NG MG iraru anti-anting natupon ang sapat na, pero pang simulan ang pagtateo ang kapilya sa tulong NG MG a voluntaryo,
itinayo nila ang isang maliit OTT simpleng kapilya sa lugar kung saan natakpuan ang Rebulto. Nang matapos ang kapilya isang malaking selebrasyon ang idinaos, maraming daw ang dumating. Hindi lamang mula sa kanilang barangay, kundi pati na rin mula sa ibang mga lugar. Sila ay nanalangin, umawit at nakpasalamat sa Diyos para sa imala NG. Birheng Maria Angel Rebulto ay inilaga isa hitna NG kapilya at ito ay naging isang lugar ng pagdalo o panalangin. Maraming tao ang dumating upang humingi ng tulong paglingap. At si Miguel ang simpleng manggagawa na nakatagpo NG Rebulto ay naging isang inspirasyon sa lahat. Ang kanyang pananampalataya, katapangan at pagmamahal sa Birheng Maria ay nagbigay sa kanya NG lakas upang gawin hang imposible. Naganit ang kuwento ay hindi nagtatapos dito. Ang emegea lalaking nagpapauka, ikemang kardo sila ang ototong, nagulat, nagalit, sila nang malaman nila ang tungkol sa Rebulto. Gusto nilang kunin ito, gusto nilang itagohang imala. Naganit uli na angla. Ang Rebulto ay nasa kapilya na protektado NG pananampalataya, NG mehiatao, hindi nila ito makaaring makuha. Ang sumunod na nangyari ay Nanggulat sa Lahat. Okay, vamos la. Ang katahimikan na bumalot sa pamilya ni Mang Tomas ay biglang napalitan, NG bulungan. Ang Rebulto NG Birheng ay naging sentro NG atensyon, hindi lamang NG emaga, residente NG kanilang barangay kundi, pati na ring NG, emaga kalapit na lugar, may emga nagdaduda, may emga nagdataka, nuganit mas marami ang naniniwala na ito ay siyang gimala, ay siyang mensahe NG pogesa mula sa langit sa aling-alina sa kabila NG, sakit na nararamdaman, ay nakaramdam ang bahagyang kapanatagan, ang imahen ni Birheng ay tila nakpapaywatik na hindi sila pinawayahan. Nuganit ang kapanatagan na ito ay kakagat ding napalitan. NG pagala. Paano kung hang pagkatatpo sa Rebulto ay magdulot lamang NG dagdag na problema? Paano kung ang atensyon na ibinibigay sa kanila ay makagulo sa kanilang buhay? Si Mang Tomas, bagamate hindi ganong religyoso ay hindi ring may kakaila ang kakaibang pakiramdang na bumalot sa kanya nang makita ang Rebulto, parang may nagudyak sa kanya na maniwala na umasa. Ngunit ang kanyang pagiging practical ay nagsasabi sa kanya na majing mengat kailangan nilang protektahan ang kanilang pamilya, lalo na ang kanyang mga anak sa anumang gipanggani binamaring idolo si NG punjaring ito. Ang kanilang panganay na anak na si Clara Nay, siyang guro sa elementarya, ay naatiring ang damdamin. Bilang siyang tahong may pinag-aralan, nahirapan siyang paniwalahang siyang himala, ngunit bilang isang anak na nakikita ang pagdurusa NG kanyang mga magulang, gusto niyang maniwala na mayroong mas mataas na kapangyarihan na maaaring tumulong sa kanila. Hindi nagtagal, tumaksa ang mga tao sa kanilang lugar. May emga nagdarazol, may emga nagalay, NG bulaklak, may emga nagkwanto, NG kanilang may problema. Ang dating timing na bakuran ay naging isang malit na simbahan, si Aling Elena. Sa tulong NG ilang kapitbahay ay nagsimulang magbigay NG pagkain o inuman sa emga. Bisita ang gunit hindi lahat ay positibo. May emga nagkakalat, NG sismis, sinasabing gawa-gawa, lamang ang lahat. May emga nagpapanggap na deboto para lamang, makapanloko NG pera. At mayroon ding mga apasail NG gobyerno na nag-imbestiga sa pagkatabi
NH Rebulto, nagtatan ng kungito, by sang archaeological find o isang, simpleng panloloko. Ang presyon ay lalong, tumindi ng, tumatin ang isang, grupo NGMga, pari mula sa lokal, na dioceses, sila ay nagsagawa NG kanilang sariling investigasyon, nagtatanong sa, pamilya ni Mang Tomas o Tetesa MGA saksi. Gusto nilang malaman kung ang pagkata po sa Rebulto ay tunay na isang gimala o isang natural na panggalari lamang. Si Father Ben, ang panuno ng grupo, ay isang matalinong pari na may malalim na pananampalataya. Noganit siya ring ay isang tahong may pagaling. Alam niya na maraming tao ang gandang maniwala sa MGA, imalalalo na sa paunadyong henije kairapam. Ngunit alam din niya na mayemga tongandang manloko para lamang sa pera o atensyon. Pagkatapos NG ilang karaw na investigasyon, nagpatawag si Father Van NG isang pagpupulong. Inimbitahan niya ang pamilya ni Mang Tomas ang mga opisyal NG barangay o tete ilang mga resident. Sa pagipulong gena ito ibabahagi niya ang kanyang konklusyon. Mahal kong gimaga kapatid, panamela ni Father Ben, matapos ang masusing pagsisiyasat, naniniala ako na engi, pagitagi po sa Rebulto, ni Gemahaw, na Birheng Maria. Ay siyang tunay, na imala enge emgatao ay nagyawan sa tuwa. Si Halingelena ay napalwa, si Mang Tomas ay napayuko, hindi makapaniwala saya kanyang naririnig. Ngunit hindi pa tapos si Father Ben, gayon pa man, pesaloy niya, kailangan nating maging maingat, hindi natin dapat ayahan na ang gimalang ito ay magamit sa masasamang layunin. Kailangan nating protektangang imaen, NG-viren at tilakin na ito ay gagamitin lamang para sa pagdarasal at paglilingkod sa Diyos. Emonong kahay ni Father Ben ay tayo ang isang malit na kapilya sa lugar kung sang natagpuang ang Rebulto. Ese ganitong peron, enge mege tao, ay mage kakurun NG isang lugar kung son sila morin magdasal at magale NG kanilang, mege kailingan, engidaya ni Father Ben ay tinanggap lahat. Sa tulong NG MGA donasyon mula sa MGA deboto nagsimula silang magtayo NG isang malit na kapilya. Si Mang Tomas sa kabila NG kanjang pag-alinlangan ay nagvoluntaryo na tumulong sa pagtatayo. Gusto niyang magkaroon NG ambak sa pagpapanatili NG kapilya bilang pagpapasalamat sa villajang natanggap NG kanjang pamilya. Habang nagtatayo sila ng kapilya, napansin ni Aling Elena na antayanting nagbabago ang kanyang asawa. Mas naging religyoso ito, mas naging mapagpakumbaba. Parang ang pagkatagipo sa Rebulto ay nagbukas NG kanjang puso sa pananampalataya. Naganit ang mega pagsubok ay hindi pa ring natatapos. Ay zang araw, dumating ang isang negosyante sa kanilang lugar. Gusto niyang bilhin ang lupa kung saan nakatayo ang kapilya. Pelek niyang magtayo, NG isang malaking resort sa lugar at naniniwala siya na kinabang siya sa pagiging malapit nito sa kapilya. Sinubukan ang negosyante na kumbinsihin si Mang Tomas na ibenta ang lupa. Nagalak siya NG malaking alaga NG pera, sapat na para mabago ang gubu NG kanilang pamilya. Ngunit tumanggi si Mang Tomas, alam niya na ang lupa na iyon na hindi kanya. Ito ay paghahari NG mahal na biren at hindi niya ito maring ipagbili. Nagalit ang negosyante. Nagbanta siya kay Mang Tomas ay nasabing, sisirain niya ang boy NG kanjang, pamilya kung hindi, siya papajag. Natakot si Mang Tomas, ngunit hindi siya nagpatinak, naniniwala siya na ang mahal na biren ay magpoprotekta sa kanila. Isang gabi, abang natutulog ang lahat, nagaroon NG sunog sa kapilya. Mabilis na kumalat ang gapoy o tesaya ilang minuto ang buong kapilya
ay naglilijab. Nagising si Mang Thomas OTT ang kanyang pamilya. Nagmadali silang lumabas nenggan kanilang bahay takot na baka madamay sila esasuna. Nang tumigil ang apoy, ang kapilya ay tuluyan neng nasunog. Ang rebulto anekamal na biran ay natana umijak. Si Halina Lena ang pakiramdam niya ay nawalan na naman si laenehe paghasa. Ngunit laking gulat nila neng kinabukasan na tagipuan nila ang Rebulto anehe Birheng sa labas enehe kanilang bahay. Ito ay buwat walang bathe, kahit na ito ay nasunog sa kapilya. Ang mga tao ay nagijawan sa tuwa. Naniniwala sila na ito ay isang malinaw na mensahe mula sa langit. Ang mahal na Birheng ay hindi sila pinabayaan. Si Mang Thomas sa pagkakataong ito ay hindi na nag-alam niya na nakasaksi. Siya enehe isang tunay na mala. Ang mahal na Birheng ay nakpakita enehe kanyang kapangyarihan. Nakpapatunay na siya ay laging naroroon upang protektahan ang kanyang megahana. Ang negosyante saya takot OTT pakamangha ay umalis sa kanilang lugar. Hindi na siya naglakoslub na bumalik. Sa tulong enehe mega deboto itinayo nilang muli ang kapilya. OTT saya pagkakatayong ito, mas matibay OTT, mas maganda ito. Ang rebulto enehe maal na Birheng ay inilagay sa gitna ng altar bilang simbolo ng kanilang pananampalataya OTT pakasa. Mula noon, ang kapilya ay naging isang lugar enehe pilgrimage. Libo-libong mga tao ang dumadayo dun apang magdasal at magpasalamat sa mahal na Birheng at si Mang Thomas. At ang kanyang pamilya ay patulo ina naglilingkod sa Diyos, nagpapakita ng pagmamahal at pag-isa sa lahat ng nangangailangan. Ang himala enehe Rebulto enehe Birheng Maria ay nagbago enehe kanilang buhay, nagbigay sa kanila enehe bagong pananampalataya at layunin, ngunit hindi pa dun nagtatapos ang lahat. Isang haraw avang naglilinis si Clara sa loop enehe kapilya. Napansin ni siya ang ay sink kakabeng marka sa laikat. Ng rebulto, ito ay isang malit na butas tila sinadyang ginawa. Dahil saya kanyang pagtataka, sinubukan niyang silipin ang lube. Das laking gulat niya nang makita niya ang isang malit na scroll ng papel. Maingat niyang kinuha ang scroll OTT binasa ang nakasulat dito. Ang mga salita ay nakasulat sa lumang Espanyol. Sa tulong enehe isang kaibigan na dalubasa sa wika na tuklasan niya ang kahulugan nito. Ang scroll ay naglalaman ng isang mensa mula sa isang misyonarong parinanaganang Padre Miguel. Ayon sa kanya, ang rebulto ay hindi basta-basta lamang. Ito ay isang artifact na naglalaman enehe isang mahalagang relikya, isang piraso enehe damit na sinasabing pagari. Enehe mahaw na Birheng Maria. Ayon pa sa scroll. Itinago ni Padre Miguel ang relikya sa loop enehe rebulto upang protektahan ito mula sa mga bandido o tiem gamananakop. Niyong panahan enehe kolonyalismo, pinalak niyang ibalik ito sa Vatican, no ganet hindi na niya, nagawa dahil siya ay namatay sa sakit. Ang pagkatuklas sa relikya ay nagdulot enehe panibagong sigla sa kanilang barangay. Ang kapilya ay naging masikat OTT, mas maraming magay-deboto ang dumating upang magdasa. Ang obispo enehe Diocese ay nagpadala enehe isang grupo mga eksperto upang pag-aralan ang relikya. Pagkatapos nenegre masusing pagsisiyasat, kinumpirma enehe mga eksperto na ang relikya ay tunay enggang nagmula sa panahan ng mahal na Birheng Maria. Ito ay isang mahalagang artifact na dapat pangalagaan OTT, protektahan. Nagipaza ang obispo na ipadala ang relikya sa Vatican para sa mas malaling na pag-araw. Ngunit bago ito gawin, nagaroon energy
isang malaking seremonya sa kapilya. Libo-libong tao ang dumalo, nagdarasal at nagpapasalamat sa mahal na Birheng. Sa kanyang patulo, inapagpapala si Aling Elena sa kanyang pagpapasalamat ay nagalayanehe isang espesyal na panalangin. Hiniling niya sa mahal na Birheng na protektahan ang kanyang pamilya at ang kanyang barangay. Hiniling din niya na bigyan ng lakas, loob ang lahat, mga tao, upang harapi, mga pagsabak sa buhay. Si Mang Tomas, saya kanyang panalangin, ay nagpasalamat sa mahal na Birheng sa pagbukas, kanyang puso sa pananampalataya. Ipinanggako niya na patuloy siyang maglilingkad sa Diyos at sa kanyang kapwa. Si Clara, saya kanyang panalangin, ay hiniling na bigyan siya karunungan upang magampanan niya ang kanyang tungkulin bilang isang guro. Hiniling din niya na tulungan niya ang kanya mag-aral na maging mabubuting daw. Pagkatapos ang seremonya, ang relikya ay dinala sa Batikan. At dun, ito ay iningatan at pinanggalagan bilang isang mahalagang bahagi kasaysayan Kristiyanismo. Noganet ang imala Rebulto Birheng, Maria hindi lamang tungkol sa relikya, ito ay tungkol sa pag-asa, pananampalataya, pagmamahal. Ito ay tungkol sa pagkakaisa isang komunidad saya pagtutulungan upang malampasan ang pagsubok sa buhay. At ito ay tungkol sa isang pamilya na nataipuan ang kanilang pananampalataya sa gitna ng trahedya. Isang pamilya na natutong umasa, magmahal, o maglingkod sa dilos ang kanilang kwento ay isang patuna, inaang, imala ay nangyayari, lalo na sa taon may pusong, dalisay, at handang maniwala, ang sumunod dito ay pagpapatulo, kanilang pananampalataya, hindi lamang saya kanilang pamilya kundi pati na ring sa mahataong nakopalajet sa kanila. Narito ang iyong hiniling na conclusion ng junik ang mega kamay ni Aline Elinabang inabit ang imahen. Hindi niya alintana ang putik, ang dumi, ang tanging nakikita niya ay ang muka Birheng Maria Payapa ote mapagmahal. Inaplos niya ito, dinama ang malamig, nabato sa kanyang palat, sa sandaling iyon nawala, ang ingay, palihid, wala siyang narinig na bulungan, wala siyang nakitang mege mata na nakatitik. Tenging siya ote ang mahal na Birheng. Bumagsak ang kanyang tuhod sa lupa. Humagulgol siya hindi, dahil sa sakit katawan kundi dahil saya biglahang pagagos, emosyon, ang matagaw. Nanianggi, ichi natago, mga pasaki, mga pang, hinayang. Lahat, lumabas, humingi siya ng gatawat, hindi lamang para saya kanyang surili, kundi para saya kanyang pamilya, para saya pakukulang niya bilang ina, bilang asawa, para saya pagkataong pinalampas niya upang maging mas mabuting tao. Nakita ni Junior ang kanyang ina, tumakbo siya papalapit niyakap ito. Niyakap din siya ni Aling Elena neng mahigpit. Sa kauna-unang pagkakataon, naramdaman ni Junior ang tuna, inapagmama, kanyang ina. Hindi ang pagmamahal na may halang pate at kalat, kundi ang pagmamahal na dalisay. Kinabukasan, nagdesisyon si Mang Tomas na itigil ang pagmimina. Ibinenta niya ang kanyang kagamitan at naganap, ibang mapagkakakitan. Hindi naging madali para sa kanya, ngunit determinado siyang baguhin ang kanyang buhay. Alam niya siyang mariming, nasira siya kanilang pamilya dahil siya kanyang ambition. Panahan na upang ayusin ang ito, nagbalik-loop si Aling Elena sa simbahan. Naging aktibo siya saya gawin dun. Tanduan naihang,
Makiabata tungkol sa pananampalataya o ti pagmamahal sa Diyos ang kay panangarol naiha, kalagahang, NG, pamilya ote, ang kapangyarihan, engi pagpapatawat, si Junior, sa kabilang banda, ay nakpursigi sa kanyang pag-aaral. Naging mas responsable siya at mas determinado na abutin ang kanyang mga pangarap. Alam niyong gusto niyong maging isang Dr. upang makatulong sa iyong katahong nangangailangan. Ang balita tungkol sa pagkakatagipo, NG Imogen, NG Birheng Maria, ay kumalat sa buong bayan. Maraming tao ang gumayo upang makita. Ito, marami ang nagdasal, humingi ang tawad, o tete nagpas alamat. Ang lugar kung siya natag, puan ang imahen, ay naging isang lugar NG, pananampalataya, o tepeg, hasat, hindi nagtegal, isang malit, nakapilya ang, itinayo sa, lugar kung saan natakpion, ang imahen. Dito inilagay ang Birhen Maria protektado o teminamahal, NG, mehey tao. Maraming himala ang nayulat. Ang kasakit na gumaling, ang pamilyang nakasundo, ang pusong napatawat-tawan, ang lumipat. Si Junior A, isa ng ganap na doktor. Bumalik siya sa kanilang bayan upang maglingkot sa kanyang NGG kababayan. Nagtayo siya NG isang malit na klinika malapit sa kapilya. Madalas siyang dumalo sa kapilya upang magpasalamat sa Birheng Maria sa Lahat, NG biyayang natanggap niya. Si Aling Elena at Mang Tomas ay tumanda na ngunit hindi kumukupas ang kanilang pananampalataya. Madalas silang makita sa kapilya, nagdarasal o tete, nagpapasalamat, nakita nilang pagbabago sa kanilang pamilya at sa kanilang komunidad. Alam nilang lahat, NG ito ay dahil sa milagro NG Birheng Maria. Sa tuwing sasapit ang anibersaryo NG, pagkakatakpo NG, imaen, isang malaking pista ang ipinagdiriwang sa bayan. Maraming tao ang dumadalo hindi lamang mula sa Pilipinas kundi mula sa iba't ibang bahagi NG mundo. Sinasariwa nila ang milagro at papasalamat sa mahal na Birhen sa kanyang walang sawang pagmamahal at proteksyon. Isang gabi, abang nagdarasal, si Aling Elena sa kapilya, napansin niya ang isang batang baba, na umiyak sa isang sulak. Nilapitan niya ito o tete, tinanong kung anong problema. Sinabi NG, bata na may sakit ang kanyang ina at walang silang pera para ipagamot ito. Inawakan ni Aling Elena ang kamay NG, bata ote, sinabing huwag kang magalala. Tutulungan kak namin. Manalik ka lang, saya mahal na Birhen dinala. Ni Aling Elena ang bata sa klinika ni Junior. Egat namang inasikaso ni Junior ang ina NG bata. Pagkatapos NG ilang araw, gumaling ang ina NG bata. Labis ang pasasalamat NG bata at NG kanjang ina kay Aling Elena ote kay Junior. Sa sandaling iyon naramdaman ni Aling Elena na kumpleto na ang kanyang buhay. Nakita niya ang bunga NG kanyang pananampalataya. Nakita niya ang pagmamahal NG Diyos sa pamamagitan NG kanyang anak na si Junior. Alam niyang ang milagro NG Birheng Maria ay patuloy na nagaganap hindi lamang sa kanyang pamilya kundi sa buhay NG maraming tao. Sa paglipas, kapilya, NG Birheng Maria, ay naging isang simbolo, NG pag-asa, pananampalataya, isang paalala na kahit sa pinakamadilim na sandali may liwanag, na laging nagahinte at petuloy na nagalaliwanag, ang pag-asa.